Thank you, thank you mga kaibon. Maraming salamat po. Welcome back sa YouTube. Channel natin mga kaibon. Kumusta po kayong lahat mga kaibon? For today's video, sasagot po tayo ng katanungan ng mga kaibon natin. Ito po yung unang tanong sa atin ng kaibon natin all the way from uh, Cebu. Ang tanong sa atin ng kaibon natin, "Good day po idol uh, kaibon. May tanong lang po. Ako may meron po akong uh, parisan na uh, green pastel split opa, split ino at" ang kapares green uh, split ino na hen may lima po silang uh, itlog ngayon posible po ba magka inakay sila ng biswal uh, lutino opa, o ano po kaya ang posible nilang mga inakay uh, salamat po and uh, god bless po sa inyo idol kaibon from Cebu mga kaibon disclaimer lang po ang isishare ko dito ay base lamang po ito sa kaalaman ko at karanasan ko po sa pag-aalaga ng mga ibon sa katanungan sa atin ng kaibo natin, meron daw siyang parisan na green pastel split opa split ino nakak kak Ang kapares, green uh, split ino na hen So wala siyang dugong opaline, kumbaga normal hen lang na split lang sa ino Ang magiging uh, ID po ng mga inakay ng ganitong klase ng parisan, pwede na po ito maglabas nang visual lutino opa na hen. Pwede rin po ito maglabas ng normal na hen na lutino. Pwede rin po ito maglabas ng lutino possible split opa. Sa mga non-visual naman po, pwede po ito maglabas ng opaline hen possible split ino. Pwede rin po maglabas ng normal hen possible split ino. At pwede rin maglabas ng uh, possible split opa, possible split ino na cup. So yan po ang magiging ID ng ganito pong uh, klase ng parisan. So yan po yung unang tanong sa atin. Sana po nasagot ko ng maayos. Pangalawa po na katanungan sa atin ng kaibo natin. Idol, may tanong lang uh, ako. May parisan po ako na dito na green split ino na kak ang kapares niya green opahin kung magkakaanak ba sila split ino na ba ay din ng anak nila pwede na bang uh, ibangga sa tatay nila para maglabas uh, sila ng uh, lutino sana masagot salamat po so yung uh, kay sir ang parisa naman ni sir normal lang na kak, naka-split lang sa ino. Ang kapares, green opahen. So, walang dugong ino. Sa ganito po na klase ng parisan, ang pwede pong maging ID ng mga inakay po nito ay normal hen, possible split ino. Lalabas din po ito ng split opa nakak kak, possible split ino. So dito ang gusto ni sir ibangga yung uh, anak doon sa tatay. So mas maganda siguro ang magiging suggestion ko po sa ganito. Ang maganda pagbanggain nyo po yung magkapatid. Kapag po pinagbangga nyo yung magkapatid parang ang magiging resulta ng uh, paresampunin nyo parang kagaya po ng katanungan na una. Bali ang magiging parisan nyo po dito kapag pinagbanggaan nyo na po yung mga inakay na magkapatid, ganito po ang magiging ID ng parisan. Split ta opakak, split opakak, possible split ino, ang kapares, normal hen, possible split ino. So kapag po pinagpares nyo na yung dalawa, ang magiging ID ng inakay niyan, kagaya po ng uh, katanungan na una, pwede yan maglabas ng visual, visual, lutino opa na hen pwede rin maglabas ng visual lutino na hen at pwede rin po maglabas ng visual lutino possible split opa sa mga non-visual naman po pwede rin po ito maglabas ng opa hen possible split ino at pwede rin po ito maglabas ng normal hen possible split ino at pwede rin po ito maglabas ng split op split opa possible split ino So yan po ang magiging ID kapag po pinagpares nyo na yung magkapatid. Kaya mas maganda siguro para sa akin doon ako sa paresan na magkapatid kesa ibalik ko sa uh, tatay. Kasi po kapag binalik natin yan sa tatay yung hen, so hindi rin po yan maglalabas ng biswalutino o pa. Ang magiging uh, palabas nyo lang po dyan, pwede yan maglabas lang ng lutino. So mas maganda doon na tayo sa makakapagpalabas ng uh, visual lutino opa. Kesa naman makaka makakapagpalabas lang tayo ng visual na uh, lutino kapag binalik natin sa tatay yung hen. So yan parisan nyo po sir. Uh, yan po ang, uh, ito po ang the best na magiging uh, paraan na tinuturo ko po sa inyo. Ito po ang dapat ninyong sundin para po doon sa pagpapalabas po ng visual na Lutino Opa. Para hindi naman po masayang yung oras. Kasi ganun lang, ganun lang din naman po yan. Aantayin uh, nyo po na mag-mature yung inakay nilang hen, tapos ipapares mo lang din sa tatay. And then kapag nagpares yung dalawa, ang magiging resulta, makakapagpalabas lang kayo ng uh, visual Lutino. Walang Lutino Opa doon na ilalabas pero sa magkapatid kapag po nagpares kayo ng magkapatid niyan, ang magiging paresan po ninyo ay uh, uh, kagaya ng binanggit ko lutino uh, sorry uh, split opa possible split ino at ang kapares normal hen uh, possible split ino yung paresan ng yan maglalabas po yan ng visual na lutino opa kaya po dito na po kayo magbangga sa magkapatid huwag nyo na pong ibalik yung uh, inakainahin sa tatay yung mga magkakapatid na po ang pagparisim po ninyo halimbawa naglabas uh, nakapagpala nakapagpalabas kayo ng dalawang uh, split opa na kak nakapagpalabas kayo ng dalawang uh, nor split opa nakak kak possible split ino at dalawa rin na normal hen possible split ino, sila na po ang pagbanggay nyo para sa project lutino opa ito po ang project lutino opa na low budget kung tawagin. Pero po, naglalabas po ito ng visual na Lutino Opa na hen. So yan po, yung uh, pangalawa na tanong sa atin. Pangatlong tanong po sa atin mga kaibon, uh, boss, pwede matanong, ano po, ano po ba ang uh, palatandaan ng isang dilyot at isang danpalo? Paano ma-identify na dilyot na danpalo ang isang ibon? Maraming salamat. So dito po, unang-una sa pag-identify, automatic, kinakailangan ID ng parent. Diyan tayo babase kasi kung uh, ano ba ang magiging ID ng mga inakay nila. Kaya po napakahalaga ang ID muna ng parent para po matrace natin ang mas maayos. Sa pag-identify ng uh, dilute na Dan Palo, mabilis lang po yan. Kasi po ang mga Dan Palo po, halimbawa po, kagaya po ng normal na dilute. Normal siya na dilute. Ngayon, ang dan palo po, ganyan din po ang kulay. Kaso po, ah uh, yung mata ng dan palo, kulay pula. So ganyan po. Mabilis lang ma-identify. So ngayon, meron tayong picture dyan. Kung mapapansin nyo yung picture dyan, meron dyan uh, par blue, opaline, dan palo. At meron din po dyan na uh, par blue, Opaline, Dan Palo na dilute. So kung titingnan nyo yung kulay ng katawan nila, magkaiba. Kung titingnan nyo po yung flight feathers ng uh, dalawa, meron din po napakalayo ng pagkakaiba. So yan po ang uh, palatandaan. Tingnan nyo yung picture kung paano ma-identify ang isang Dan Palo. Uh, Parblo Dan Palo, Opaline na uh, dilute. At Parblo... Opaline, Dan Palo. So, yung flight feathers nila, yung kulay ng katawan, magkaiba. Tingnan nyo po ang mga normal na Dan Palo. Kagaya po, ng, uh, kagaya po ng par blue na yan. Tingnan nyo po ang kulay ng katawan. Tingnan nyo rin po ang kulay ng katawan ng par blue, opaline, Dan Palo na dilute. So, kagaya ng binanggit ko kanina, para kumbaga sa madaling paliwanag para mabilis maintindihan. Yung uh, par blue dan palo na dilute, parang kamukhang kamukha lang din yan ng mga par blue o pa dilute. Pinagkaiba lang kulay ng uh, mata dahil uh, sa normal na par blue o pa dilute. Uh, itim ang mata sa par blue o pa dilute na dan palo, kulay pulang mata. So kung mapapansin nyo, yan po sa picture. Yan po ang pinagkaiba. At napakabilis po ma-identify kung ang Dan Palo ba ay dilute. Unang-una, plate feathers at kulay. Kamukha lang siya ng kakulay lang siya ng mga normal na dilute. Ang pinagkaiba lang ng Dan Palo, kulay pula ang mata. Ito po ay ang pinakamabilis na napaliwanag. At meron na tayong picture. At tandaan nyo na lang po yan dahil yan po ay mabilis nyo lang yan ma-identify kapag po halimbawa uh, sa ibang kulay kagaya ng mga blue uh, blue or kaya naman sa mga green kung paano malalaman na ang danpalo ay dilute automatic kamukha yan ng dilute na normal ang pinagkaiba lang ng danpalo kulay pula ang mata yan po ang pinakamabilis na paliwanag para sa mga kaibo natin so hanggang dito muna yung video natin sa mga kaibon natin na nagtanong, sana po nasagot ko ng maayos. Maraming salamat po. Happy birthday po sa ating lahat. God bless po sa ating lahat mga kaibon. Thank you po. Hi.